can do it. Ayan, good evening po sa lahat ng mga nanonood ng ka-YouTube ni Kaapre. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin, so huwag niyo pong kalimutan, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ni Kaapre. Meron po sa dulong nakalagay na subscribe mo kulay pula. I-click mo lang yon. Okay? So bago pa lang tayo, hindi pa ganun ka. So 2 months pala akong gumagawa ng YouTube channel ko. So sana makasabay ka. So may pagkikwentuhan tayo sa YouTube channel ni Kaapre. Ang pag-uusapan nito mga positive lang, masasayang bagay lang. Kasi sa totoo lang, para naman tayo umasenso, para maabot natin yung pangarap natin, kailangan mas marami tayong iniisip na magandang bagay, may mga positive, para mas maganda marating natin yung tagumpay natin. Okay? So, lagi nyong tandaan po, hindi po basihan na kung anong natapos natin, makukuha natin yung tagumpay. Wala po doon, kung nakagraduate man tayo, kung nakapag-aral man tayo, is maganda po yun, kasi at least papano, may degree tayo na natapos. Pero sa mga hindi nakagraduate, wag mo namang agad na i-daw ng sarili mo na wala ka nang mararating. Kung sample, hintayin na paaral magulang natin dahil wala silang pera, wag mo agad isipin na nandito na lang ako kasi hindi ako napaaral ng magulang ko. So hindi dapat ganun. Wag mong isipin yun. Ang isipin mo, mahal tayo ng Panginoon, may karapatan tayong umasenso, may karapatan tayong maging matagumpay. Hindi naman tinatanong sa success kung anong natatapos mo . Hindi naman sinatanong sa success kung ano yung galing mo . 'Di ba? Tayo ang makakasagot niyan. So pag gusto natin, tayo lang din naman ang gagawa niyan. Kaya lang siyempre, mayroong klase tayong pag-uusapan na tatlo lang ang pag-uusapan natin. Tatlong mindset lang natin. Tatlong klaseng mindset lang nating mga nangangarap. Okay, tatlong klaseng mindset lang. Unang mindset natin, kaya hindi tayo umaasenso. Kasi may mga tao ang iniisip, una, ang nasa isip niya na lang, parang wala na akong pakialam. Una, parang wala na akong pakialam kung ano mangyari sa buhay ko. Di ba, mga ganun, ganun mag-isip, wala na akong pakialam kung ano mangyari sa buhay ko. Kung ito yung kapalaran ko, ito na yun, wala na akong magagawa. So, ako po nagsabi sa'yo, pag ganun ka mag-isip, wala ka nang pakialam kung ano mangyari sa buhay mo. Ako po nagsabi sa'yo, talaga wala na po mangyayari sa'yo. Kasi wala ka nang pakialam Bagisan, ayaw mo na Nabubuhay ka na lang, nagtatrabaho ka na lang. So, may dumating, thank you. Pag wala, okay lang din. So, parang nabubuhay ka na lang sa bahala na kung anong pwede mangyari. Okay, so, dapat hindi ganun. Dapat huwag mong isipin lagi yun na bahala na. Kung anong pwede mangyari sa buhay ko. May punta ka na isang lugar, bahala na kung anong pwede mangyari sa akin dito. Punta ka na muna sa isang lugar, bahala na. Pag meron kang ginagawa, bahala na. So pag nakapag-abroad ka, bahala na kung anong mangyari sa akin dito sa ibang bansa. So dapat hindi ganon. So huwag mong isipin lagi na bahala na. Kasi pag ganun ka mag-isip, wala ka pong mararating kasi parang wala ka nang pakialam. Parang bahala na, parang kung anong mangyari sa'yo, tanggap mo na. Okay? So pangalawa, meron naman tayong naghihintay ka na lang kung anong mangyari sa buhay mo. Araw po nagsabi sa'yo kapatid, huwag ka po maghintay kasi wala pong darating. Okay, marami na po naghintay. Ang sabi nila, hinihintay ko ang kapalaran ko, hinihintay ko ang pangarap ko. Ako po nagsabi sa'yo, hindi po siya darating. Hindi po siya pupunta sa tabi mo. Okay ba tayo doon? So, huwag mo pong hintayin na dumating sa buhay mo yung mga pangarap mo. Okay? So, iba kasi ganoon lang Hinihintay ko na lang kung anong mangyari sa buhay ko. Parang ganoon na lang mindset. So, hindi dapat ganun. Kasi wala pong darating. Wala pong darating sa buhay mo yun na naghihintay na lang ng swerte, naghihintay na lang ng may magbigay, naghihintay na lang na baka sakali, na may magbigay sa akin ng malaki. So, yung naghihintay ka na lang kung anong pwede mangyari sa buhay mo, yun yung wala ka ng pakialam din. Parang ganun na lang din. Naghihintay ka na lang. Padala ng magulang mo, pagtala ng kapatid mo sa ibang bansa. So, kung anong dumating, so, ganun na lang. So, naghihintay ka na lang. So, yun po yung isa sa, yun po yung pangalawa sa mga mindset natin na hindi po maganda. Wala ka pong mararating doon. Yung pangatlo po, ito ituturo ko sa inyo, itong pinakamaganda. Yung pangatlo po, ikaw ba yung taong gumagawa ka ng paraan para mayroong magandang mangyari sa buhay mo? Okay? So, gumawa ka po ng paraan. So, tayo lang po makakagawa ng paraan para maging successful tayo. Walang iba. Tayo lang. Kaya lang kung ikaw mismo hindi ka gumagawa ng paraan para maging successful ka, hindi ka talaga makakarating doon. So marami kasing tao,
Eh, kasi ganito eh, kasi. So, kakasi-kasi mo, bahala na, ano mangyari. So, talagang wala kang marating. So, ang point ko, gumawa ka ng paraan. Gumawa ko po ng paraan, lalo na, alam mo, nag-apply ka ng trabaho. Sa trabaho, may daming hinihingi requirements, tapos wala kang pera. So, gumawa ka ng paraan, para yung mga requirements na hinihingi ng trabaho mo, is matupad mo, paggawa mo. Kasi kung hindi mo siya gagawin, hindi, wala ka din. Kahit saan ka pumunta, dahil hindi ka gumagawa ng paraan, hindi ka magtatagumpay. Gusto ba tayo doon? Na may nakita kang opportunity na pwede magpabago ng buhay mo. May nakita kang pwede mo namang gawin, legal naman, makakatulong sa'yo. Gawa ka ng paraan. Tandaan mo, kung gusto maging successful, gumawa ka po ng paraan. Kasi tanging paraan mo lang ang pwedeng magpa-asenso sa buhay mo. Gusto ba tayo doon? So, magpuro dahilan. Gumawa ka ng paraan. Pag gusto magtagumpay, gumawa ka ng paraan. Okay? So, gumawa ko tayo ng paraan para sa buhay natin. So, God bless po. Maraming salamat.